Sa pagbubulay-bulay po ng salita ng Panginoon sa umagang ito, please turn once again to that wonderful chain of salvation. Romans chapter 8, verse 28 to 30. This is the great chain, the golden chain of salvation. Romans chapter 8, verse 28 to 30. At nalalaman natin na sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, sa kanila na mga tinawag alinsunod sa Kaniyang layunin, sapagkat ang mga nakilala niya ng una pa ay itinalaga naman niya na maging katulad sa larawan ng Kaniyang anak, upang siya ang maging panganay sa maraming magkapatid. At yaong mga itinalaga niya ay Kaniya namang tinawag, at ang mga tinawag niya ay itinuring niyang ganap, at ang mga itinuring na ganap ay niluwalhati din naman niya. Nasa pangilang bahagi na ba tayo sa golden chain of salvation? We have first, predestination, foreknowledge, predestination. Second ay effectual call. Ayun ang ating tinalakay nung 2 linggong nakaraan. At yung mga tinawag ng Panginoon ay Kaniyang itinuring na ganap or inaring ganap. This is the great doctrine of justification. The called are justified. Ang mga tinawag ng Diyos ay Kaniyang itinuring na ganap or inaring ganap. So this is now the third link in this golden chain of salvation. Ang lahat ng itinalaga ng Panginoon para sa kaligtasan ay tinawag niya, tiyak na hindi makakatanggi, sapagkat binabago ng Panginoon ang kanilang kalooban, ang kanilang puso at isipan. On top of the external call or the general proclamation of the gospel, there is what we call internal spiritual call. At ang lahat ng mga tinawag ng Panginoon effectually by His grace ay itinuring niyang ganap, inaaring ganap. This is justification. And it is a simple presentation of this truth this morning. Naway tulungan tayo ng banal na Espiritu na bigyang linaw ang lahat ng ito, sapagkat nako-confuse po ng marami ang justification with sanctification, which is the fourth link of the golden chain of salvation. But justification is not sanctification. At hindi po pwedeng mauna ang sanctification saka ang justification. According to Tony Costa, that is like inuna natin yung karwahe kaysa sa kabayo. So hindi po pwede. Nauna ang justification and then sanctification. That is the plain language of the scriptures. Hindi yung tipong materially holy tayo, saka tayo i-justified. Because if sanctification is the basis of our justification, no one will be justified because no one is righteous. No, not even one. Sanctification is not the basis of justification. Ano ba ang basis ng justification? Yun po ang pag-aaralan natin sa umagang ito. The great leading doctrine of the gospel. This is the great leading doctrine of the gospel. Ay ang makasalanan ay itinuring na ganap sa harapan ng Diyos sa pamamagitan ng simpleng pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. The Apostle Paul really fought hard to defend this doctrine of justification by faith alone. And therefore the church must be vigilant in constantly proclaiming this leading doctrine of the gospel. Kinakailangang maging well-grounded tayo sa doktrinang ito. Otherwise, ang ating chief end ay ma-affected. What is the chief end of man? The chief end of man is to glorify God and enjoy Him forever. And how can we enjoy our God and glorify Him to the fullest if we do not understand how sinners like us can be justified, declared as righteous in the sight of God? So we have to see to it na tayo po ay nakakaunawa at merong full grasp sa great doctrine na ito ng ating pananampalataya.
according to John Marie, and I believe that he was quoting Martin Luther in this instance. Justification is still the article of the standing or falling of the church. It was Martin Luther who uttered that, and John Marie quoted him. Kung posible sana na tayong mga tao na nahulog sa kasalanan ay mayroon tayong abilidad na i-claim natin or i-restore ang ating former holiness na nawala dahil sa pagkahulog natin sa kasalanan. Kung maaari tayong aariing ganap sa pamamagitan ng ating pagsusumikap, do you think necessary pa na i-provide ng Panginoon ang daan tungo sa justification at so mighty a cost? It took the blood of Jesus Christ. Hinubad ng anak ng Diyos ang kanyang kaluwalhatian. Isinuot niya ang damit ng pagkaalipin at sa takdang panahon siya ay nagdusa doon sa cross ng Kalbaryo. Napaka-costly po, mga kapatid, mga kaibigan. And then, hindi pa pala yun sapat. Kailangan pa nating dagdagan ang ginawa ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo dahil kulang para tayo ay aariing ganap. What did Jesus Christ die on the cross for? What did the Father give His Son for? That was a very high cost for our justification. And then at the end of the day, ay kinakailangang magsusumika pa tayo sa pamamagitan ng mga sakramento in the hope, baka sakali, na magiging sapat yan para sa ating pag-aaring ganap. That is heresy. At naway buksan ng Panginoon ang ating mga mata sa umagang ito. Meron pong 4 na bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa umagang ito patungkol sa justification. Una, the nature of justification. So kasama na po nito yung definition ng justification, ha. Pinag-isa ko po. The nature of justification. Pangalawa, the procuring cause of justification. Ang batayan ng ating pag-aaring ganap. Pangatlo, the manner in which justification is given. Sinasabi po ng Biblia, freely, libre. At pangapat, the instrumental means of justification. And that is by faith in Jesus Christ alone. Tayo po muna ay manalangin. O aming Panginoon, this is once again a very difficult subject. At kinukurap ito ng maraming grupo, o aming Diyos. Nawa po ay lumantad sa umagang ito ang tunay na kahulugan sa pag-aaring ganap ayon sa itinuturo ng kasulatan. Ito ang nagbibigay ng pag-asa para sa mga makasalanan na tulad namin. Papaano na kami na makasalanan ay magiging katanggap-tanggap sa inyong harapan. Hindi sa pamamagitan ng aming abilidad to make ourselves holy, but it's because of the blood and righteousness of Jesus Christ alone. Tulungan ninyo kami, o aming Diyos. In Jesus' name we pray. Amen. The nature of justification. Ano bang ibig sabihin ng justification or aariing ganap? Well, aariing ganap is a good translation. It's a good Tagalog translation. Ibig sabihin, ituturing ka na matuwid sa harapan ng Diyos. That is what justification means. At ang implication nito, mga kapatid, mga kaibigan, is that merong batas ang Diyos na nilabag natin. Merong batas ang Diyos. Nilitis tayo sa korte dahil sa ating paglabag sa batas ng Diyos at tayo ay napatunayan na nagkasala laban sa batas ng Diyos. We have been proven guilty in the sight of God because we violated His law. Ang tanong dito, papaano tayo ma-justified or ma-acquit mula sa ating pagkakasala? In fact, mas higit pa sa acquittal at ipapaliwanag natin yan mamaya. Papaano tayo ma-acquit mula sa lahat ng charges against us dahil nilabag natin ang batas ng Diyos? At papaano tayo makatakas sa paghahatol ng Diyos? Because the opposite of justification is condemnation. Ang sinasabi ng Biblia sa mga mananampalataya, Romans chapter 8 verse 1, ngayon nga'y wala ng kahatulan sa mga nakay Kristo Jesus. Therefore, if the believers in the Lord Jesus Christ are no longer condemned, meaning to say they are justified.
Sila po ay inaring ganap, itinuring ganap sa harapan ng Panginoon. Now, meron lang tayong mga terms na kailangan nating linawin. Ang justification po, mga kapatid, mga kaibigan, or pag-aaring ganap, or ituturing na ganap, ay iba po sa kapatawaran, iba po sa pardon. Ulitin natin, ang justification ay iba po sa pardon, yung kapatawaran sa ating kasalanan. Dahil si Erap, banggitin na lang po natin ang pangalan, si Erap, na napanood po natin sa TV yung executive pardon na binigay ni GMA sa kanya, ilang taon na ang nakaraan, pero dineclare si Erap na guilty sa isang charge. Parang plunder yata yon, guilty. Yung isa ay innocent si Erap, yung isa ay guilty, mabigat na kaso. Pero sa kabila ng lahat ng mga iyon, pinardon siya ni GMA. Pardon. Executive clemency. Pardon nga si Erap, pero sa mata ng batas, guilty pa rin siya. Nagkasala pa rin siya. Ang justification po ay dineclare ka na matuwid. Walang kasalanan. Yun ang pagkakaiba. Ang pardon, ikaw ay guilty. Pinatawad ka nga, pero hindi ka pa justified. Yun ang pagkakaiba. Si Erap pinatawad ni Gloria, pero nananatili pa rin guilty yung verdict sa kanya. Pinatawad nga lang. But in justification, we are declared as righteous in the sight of God. Totoo po na ang justification ay konektado din sa pardon dahil merong kapatawaran sa kasalanan. Ang justification, but it is more than pardon. Dahil ang justification ay ang pag-declare ng hukom sa universo, our God. Dineclare niya ang mga makasalanan na matuwid. Walang kasalanan. Innocent. Kaya ang justification ay higit pa sa kapatawaran sa kasalanan. Of course, merong kapatawaran sa ating Panginoon. Pero ang ipinagkaloob niya sa atin ay higit pa sa kapatawaran. Dahil itinuring tayong matuwid sa kanyang harapan. Magandang blessing ang pardon. Purihin natin ang Panginoon dahil binura niya ang ating kasalanan. Pinatawad niya ang ating kasalanan. Yes, we praise God for pardon. But we praise God for justification. Because in justification, it is a greater blessing. Dahil ang isang makasalanan na tulad natin ay itinuring, pronounce ng Panginoon na innocent, righteous, matuwid sa kanyang harapan. Acts chapter 13, verse 38 and 39. Acts chapter 13, verse 38 and 39. Ang sabi po dito, mga kapatid, mga kaibigan, kaya mga kapatid, maging hayag nawa sa inyo na sa pamamagitan ng taong ito'y ipinahahayag sa inyo ang kapatawaran ng mga kasalanan. Sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay pinalaya sa lahat ng bagay kung saan hindi na kayo kayang ariing ganap ng kautusan ni Moises. Ibig sabihin, hindi tayo aariing ganap sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. We are not justified by works. And of course, the objection ay yung sa James chapter 2 na man is not justified by faith only, but by works also. Iba po ang pinag-uusapan, iba po ang konteksto ng book of James. Sapagkat ang justification ni Abraham, yung pronouncement ng Panginoon kay Abraham that he was righteous, took place 15 years ago. And Abraham believed in God. And it was credited unto him as righteousness. So Abraham was justified before God when he believed in him. Ang justification na pinag-uusapan ni James ay before men. Justified before men. Hindi naman natin nakikita yung estado natin sa harapan ng Panginoon, pero meron tayong mga palatandaan sa mga taong pinatawad na nga ng Diyos or inaring ganap. Magiging banal din ang kanilang buhay.
The evidence of justification is sanctification. At yun ang susunod nating pag-aaralan. But we are not talking about just sanctification. Ang sanctification, yun yung patunay. Yun yung justification before men. Ang justification, yung legal justification, yun yung justification natin before God. Ang pinag-uusapan natin ngayon ay sa harap ng Diyos. Yung James ay sa harap ng tao yun. Ay, ikaw ay nagsasabing justified ka before God, pero hindi nakikita sa bunga ng buhay mo. That's justification before men. We have to know the distinction, mga kapatid, mga kaibigan. And justification not only implies that the sinner is free from all law charges. Wala nang kaso laban sa makasalanan na nananampalataya kay Kristo. Wala na. Pero higit pa dyan ang biyaya na natatanggap sa justification. Hindi lang sa tinanggal ang lahat ng kaso laban sa atin, kundi itinuring tayong innocent in the sight of God. Pronounced as righteous. Not as though we never sinned dahil tayo ay nagkasala. Not as though ang isang tao ay pronounce as innocent na parang hindi siya nagkasala. Kasi kung ang justification ay unawain natin sa phrase na parang hindi siya nagkasala, it implies na we stand before God on the basis of our innocence. Righteousness of man ang ating ipinapakita sa Diyos upang tanggapin niya tayo as if hindi tayo nagkasala. Now, in justification, inaamin natin na nagkasala tayo. Pero ang katuwiran ng ating Panginoon, it is the righteousness of God, it is the righteousness of Christ ang idinamit sa atin. At humarap tayo sa Panginoon because we have the righteousness of Christ imputed to us. Ay pronounce tayo ng Panginoon na walang kasalanan. Not as if hindi tayo nagkasala na katulad kay Adam. That's still the righteousness of Adam. But in the sight of God, we do not stand on the basis of Adamic innocence, but we stand on the basis of the righteousness of Jesus Christ. Jesus, thy blood and righteousness, kinanta po natin kanina. Ayon pa kay Charles Spurgeon, ang kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoon ang siyang nag-spin or gumawa ng damit ng katuwiran sa harapan ng Diyos para sa atin. At yung damit na ginawa ng ating Panginoon at isinuot sa atin ay mas higit na dakila kaysa damit ng kabanalan ni Adam doon sa Garden of Eden. That's according to Charles Spurgeon. Nakuha po natin. So there is a distinction between justification and pardon. Ang pardon, binura ang kasalanan natin. Of course, that's also a blessing na binigay ng Panginoon sa atin. Binura ang kasalanan. But it's more than pardon because we are pronounced and declared as innocent in the sight of God. Not the innocence of Adam, but the righteousness of Christ imputed to us. That's justification. At sinabi ko na kanina na ang justification ay hindi po sanctification. Mahalaga po na hindi po natin i-mix ang doktrina ng justification and sanctification. Although ang sanctification ang ebidensya ng justification, but we should not mix them together. Bilang combination, i-combine ang justification and sanctification, kaya tayo tatanggapin sa harapan ng Diyos. Wala po itong kinalaman sa imparted righteousness. Later na yun. Ang pinag-uusapan natin dito ay imputed righteousness. Yung katuwiran ni Kristo na idinamit sa atin. Hindi pa yung imparted righteousness. That will follow. Dahil ang sinasabi ng Panginoon, ang mga inaring ganap niya ay pinabanal din niya. Pinabanal din. So hindi natin yan isasantabi. Pero bunga yan ng justification. Nauna po ang justification sa sanctification. We should not mix these two doctrines together tulad ng ginawa ng Roma na kinakailangang ma-sanctified ka muna bago ka ma-justified.
At papaano ka masanctified sa pamamagitan ng sacrament, the Eucharist, penance, indulgence, lahat ng mga rituals na ini-implement ng church. Gawin mo yan 1,000 times at wala ka pa rin katiyakan, kaya't nagbabakasakali, doon mo pagbabayaran lahat sa purgatorio. So hindi talaga sapat ang ginawa ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. In fact, isa sa kanyang mga sinigaw bago pa siya namatay is, "It is finished." Natapos na. Ano ang natapos? Ang katubusan. Ang pagtubos, natapos na. Fully paid. The justice of God is fully paid. Closely connected ang justification and sanctification, but they differ entirely. Ang justification po ay pagbabago ng estado natin sa harapan ng Panginoon. Ano ba ang status natin sa harapan ng Panginoon? Innocent, righteous, not Adamic innocence, but the righteousness of Christ. That's our status. Ang sanctification po ay condition. Kumbaga, mula sa pamumuhay ng kasalanan ay naging banal. Condition yon. Ang justification ay status, ang sanctification ay condition. Ang justification ay mula sa pagiging guilty and condemned, nagiging matuwid, righteous in the sight of God. Yun ang justification. Pero ang sanctification is mula sa pagiging makasalanan tungo sa kabanalan. That's sanctification. Sa justification, tayo ay nilapit sa Panginoon sa pamamagitan ni Kristo. Tinanggap tayo ng Diyos. Sa sanctification, naging katulad tayo ng Diyos. Yun ang sanctification. Naging katulad tayo ng Diyos. Huwag po nating baliktarin ang link, mga kapatid, mga kaibigan. Basahin natin once again ang Romans 8:30. Nauna po ang justification. Hindi po minix o hindi po nauna ang sanctification. That's putting the cart ahead of the horse. Ang sabi ng verse 30, at yaong mga itinalaga niya ay kanya namang tinawag, at ang mga tinawag niya ay itinuring niyang ganap. This is justification. At ang mga itinuring na ganap ay niluwalhati din naman niya. Okay. Salamat sa Panginoon at naging malinaw itong distinction na ito. The one places in him in a condition of non-condemnation. That is justification. Sa harapan ng Panginoon, ang ating estado is no longer condemned, no longer under God's wrath. Yung sanctification is naging kawangis tayo sa ating Panginoon. And yet the Romish religion blends the two conditions together. At sa pamamagitan ng kanyang mga formularies, as imputed sanctification sa pamamagitan ng mga sacraments, mga rituals, ay tatanggapin tayo ng Panginoon. Baka sakali, pagdating ng araw, baka sakali. The whole system is a religion of baka sakali. There's no assurance of salvation. When the Bible says, I write these things unto you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. There is this great exchange. Ang ating kasalanan ay inimpute kay Kristo. Pinasa ni Kristo, siya ang nagbayad, siya ang tumanggap sa lahat ng paghahatol. Ang katuwiran ni Kristo ay inilipat sa atin, dinamit sa atin. Kaya tayo ay inaring ganap sa harapan ng Diyos. Ang pagbabago ng ating puso at magiging kawangis tayo ng ating Panginoon will necessarily follow right after justification. But it's not the basis of our acceptance with God. The basis of our acceptance with God is the imputed righteousness of Christ. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Ang sabi po dito, mga kapatid, mga kaibigan, para sa ating kapakanan, ginawa niyang may kasalanan siya na hindi nakakilala ng kasalanan, upang sa kanya tayo'y maging katuwiran ng Diyos. So meron pong palitan na nangyari.
Si Kristo ang itinuring na makasalanan. Ginawa siyang kasalanan. Kaya naibuhos ang lahat ng puot ng Diyos at galit kay Kristo doon sa cross ng Kalbaryo. Kaya sumigaw si Jesus, my God, why have you forsaken me?" Ang mananampalataya kay Kristo ay dinamitan ng kanyang katuwiran. Kaya ang pangungusap ng Panginoon sa kanila, "Welcome, thou good and faithful servant. Enter the joy of my rest." See the difference? At meron pong scriptural warrant na ang justification ay hindi po sanctification. Luke chapter 7 verse 29. Luke chapter 7 verse 29. Ang justification ay hindi po sanctification. Justification is forensic legal term. Luke chapter 7 verse 29. Ang sabi po dito, mga kapatid, mga kaibigan, Luke chapter 7 verse 29. Nang marinig ito ng buong bayan at ng mga maniningil ng buwis, ay kanilang kinilala ang katuwiran ng Diyos, sapagkat sila ay nagpabautismo sa bautismo ni Juan. Now, hindi malinaw ang sa Tagalog translation, but in the original Greek language and captured by the English translation, they justified God. Yun ang pangungusap. Yun ang language ng Luke chapter 7 verse 29. They justified God. Now, papaano magiging posible ang words na justified God? Wala namang kasalanan ang Diyos. Does God need justification? Ang meaning ng justification in this matter is legal, forensic term, and it means declared God to be righteous. Or kinilala nga nila ang katuwiran ng Diyos. Direct ang translation ng ang bagong ang Biblia. So this is not justification as if ang Panginoon ay nagkasala and he needs to be justified. Justified is a legal term in this matter, and it means declared as righteous, pronounced as righteous. 1 Timothy chapter 3 verse 16. Ang sabi po ng 1 Timothy chapter 3 verse 16. Si Christ daw ay na-justified. No, si Christ ay na-justified. Wala namang kasalanan si Kristo. 1 Timothy chapter 3 verse 16. Ang sabi po dito, walang pag-aalinlangan, dakila ang hiwaga ng kabanalan. Siyang nahayag sa laman, pinatunayang matuwid sa espiritu, justified in the spirit. Nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, sinampalatayanan sa sanlibutan, tinanggap sa itaas ng kaluwalhatian. Ibig sabihin ng si Jesus Christ ay justified. He was publicly vindicated at His resurrection, exonerated from the blasphemous charges which the Jews laid against Him. So in this case, the word justification is a legal and forensic matter. Pakinggan po natin si Arthur Pink. Justification has to do solely with the legal side of salvation. It is a judicial term, a word of law courts, ginagamit sa korte. It is the sentence of a judge upon a person who has been brought before him for judgment. Now, in the case of salvation, it is that gracious act of God as judge in the high court of heaven by which He pronounces the elect and believing sinner to be freed from the penalty of the law and fully restored unto the divine favor. That's justification. It is the declaration of God that the party arraigned or kinasuhan is fully conformed to the law. Justice exonerates him because justice has been satisfied. I'm still reading Arthur Pink. Thus, justification is that change of status whereby one who being guilty before God and therefore under the condemning sentence of His law and deserving of nothing but an eternal banishment from His presence is received into His favor and given a right to all the blessings which Christ has by His perfect satisfaction purchased for all His people.
At ang ibig sabihin ni Arthur Pink is, there is the transfer of sin to the innocent. And in return, there is the transfer of righteousness to the guilty. That's justification. Again, to justify is to pronounce a man guiltless, to acquit him of all the charges brought against him, and to declare him to be a righteous person. Ang isang taong inaring ganap ay hindi na nasa ilalim ng paghahatol. No one can lay anything to his charge in the court of divine justice. Siya ay napalaya na mula sa batas, nang ibig sabihin napalaya na siya mula sa condemnation of the law. Being dead to the law and being dead to him, he is placed under grace, or admitted into the free, full, and unmerited favor of God. That's grace. Unmerited favor of God. He is admitted into friendship with God. I am quoting James Smith, who holds free and familiar fellowship with Him. At ang isang taong justified ay entitled na makibahagi at mag-enjoy sa lahat ng pagpapala sa bagong tipan. He now has peace with God. He now has freedom to come to God. Meron na siyang access sa ating Panginoon. And he has a glorious inheritance kung ang buhay niya dito sa mundo ay magwawakas. Pangalawang punto, the procuring cause of justification. Ano ang batayan ng justification? Romans chapter 3 verse 24. Romans chapter 3 verse 24. Ano ang cause of justification? Romans chapter 3 verse 24, ang sabi po dito, sila ngayon ay itinuring na ganap ng kaniyang biyaya bilang kaloob sa pamamagitan ng ano? Sa pamamagitan ng pagtubos na kay Kristo Jesus. Redemption. Ito po yung halaga. Yung ibig sabihin ng cause of justification. Ito yung halaga ng justification. Ang katubusan. Ang redemption po, mga kapatid, ang implication nito, merong nakidnap. Merong nakidnap, kailangang tubusin. Ransom ang konsepto ng redemption. Ang kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoon, iyon po ang ransom price. Yun yung halaga na pinantubos sa hustisya na nire-require para sa ating kaligtasan. Colossians chapter 1 verse 14. Yun po yung halaga ng ating justification. Colossians chapter 1 verse 14. Sabi po dito, nasa Kanya ay mayroon tayong katubusan na siyang kapatawaran ng mga kasalanan. Now, on what ground does the Lord Jesus Christ justified? On the ground of the death of Christ. On the ground of the blood of Christ. Bilang kahalili sa lahat ng ating pagkakasala. The blood of Christ. The atoning work of Christ na natapos na. It is finished. That great transaction of redemption. And then the whole work of Christ ay inilipat sa mananampalataya. It is reckoned as ours. Tanging magagawa lang ng batas ay sabihin sa atin na tayo ay guilty, pero ang batas ay hindi makakapag-aring ganap sa atin. Tanging magagawa na ng batas ay magdidemand ng purity of nature. Nagdidemand ang batas ng total obedience. Nagdidemand ang batas na yakapin natin ito at mahalin natin ang batas. Pero walang makakatupad nito eh. Ang tanging nakakatupad lang dito ay ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga sa Messianic Psalm, ang sabi ni Jesus, your law is in my heart. Tanging si Jesus lamang ang umiibig sa batas ng Diyos at nakakatupad sa batas ng Diyos. The law demanded perfect obedience. James chapter 2 verse 10.
Isang kasalanan lang, bagsak na tayo. The law demanded perfect obedience. The law demanded a satisfactory atonement for human guilt. May problema tayo sa audio, Brother Jordan. Okay. At si Jesus Christ lamang po ang qualified dito, mga kapatid, mga kaibigan. He was accepted by God. The sacrifice of Jesus Christ was accepted by God in our behalf. And that leads us to the third point, the manner in which justification is given. Papaano ibinigay sa atin ang pag-aaring ganap? Well, ang sinabi ng Romans chapter 3 verse 28, it's freely by His grace, libre. Okay, merong mga technical issues yata dito. It's freely by His grace. The manner in which justification is given. This is free. Hindi ito faith plus works united. Romans chapter 3 verse 28. Malinaw po. Libreng ibinigay sa atin ng Panginoon. It's freely given. Romans chapter 3 verse 28. Ang sabi dito, sapagkat pinaninindigan natin na ang tao ay itinuturing na ganap sa pananampalataya na hiwalay sa mga gawa ng kautusan. So it's not faith and work united. Inaaring ganap tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, hiwalay sa kautusan. Inulit ito ni Pablo sa Galatians chapter 2 verse 16, Galatians chapter 5 verse 14 or verse 4. Ang justification ay hindi dahilan ng justification or hindi batayan ng justification ng ating moral excellence, kundi ang justification, ang batayan ay ang katuwiran ng ating Panginoong Hesukristo. And it is freely given to us. Free. Romans chapter 4 verse 16, Galatians chapter 2 verse 21. Please do the favor of reviewing all of these things in your homes. And then panghuli, the instrumental means of justification. Papaano natin matatanggap ang pag-aaring ganap? And the Bible declares in Acts chapter 13 verse 39 na binasa natin kanina, it is by faith in Jesus Christ alone. Romans chapter 5 verse 1, please turn there. Romans chapter 5 verse 1. Ang sabi dito, kaya't yamang tayo'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Pero sinabi sa verse 28 ng chapter 3, sa pamamagitan ng pananampalataya na hiwalay sa kautusan. Ibig sabihin, it's not a combination of faith plus works. We are justified by faith alone. Hinahanap nila yung salitang alone sa Bible. Wala ngang mababasang alone, pero merong mababasang justified by faith, hiwalay sa kautusan. And what does it imply? Alone. Diba, namimiluso po hinahanap yung salitang alone. Walang salitang alone, pero merong sinabing justified by faith, hiwalay sa kautusan. So pag sinabing hiwalay, hindi nag-iisa. Alone. And then yung sinabi dito sa Romans chapter 5 verse 1, kaya't yamang tayo inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Again, ang James chapter 2, ang i-object nila, there is a difference between justified before God and justified before men. That's sanctification. Ang pinag-uusapan dito sa book of Romans is justification natin before God. Ang pinag-uusapan sa book of James is justification before men. Tandaan po natin yan, mga kapatid, mga kaibigan. The instrumental means of justification is by faith alone. Ang pananampalataya, it implies na tayo ay kinonvict sa ating kasalanan at naunawaan natin na kailangan natin ng justification.
Ang pananampalataya ay ang pagkilala sa method ng Panginoon kung papaano tayo aariing ganap. At ang method ng Panginoon is imputed righteousness and imputed sin. Imputed righteousness, ang katuwiran ni Kristo ay ibinigay sa atin, ang ating kasalanan ay pinasan ng ating Panginoong Hesukristo. Yun po ang method ng Panginoon sa pag-aaring ganap. Imputation. Our sins are imputed to Christ. Siya ang itinuring na makasalanan, and His righteousness is imputed or reckoned as our righteousness. Ang pananampalataya ay nag-i-imply na pinaniniwalaan at pinaninindigan natin ang lahat ng mga ito na totoo. Si Kristo nga ang ating substitute. Siya ang pumasan. Siya ang nagdusa doon sa cross ng Kalbaryo. Tiniis niya ang puot at galit ng Diyos. So they are the nature of justification, the procuring cause of justification, the manner in which justification is given, and that is freely, and the instrumental means of justification is faith in the Lord Jesus Christ alone. And we are not ashamed to mention the word alone. Although wala yan sa magkadugtong sa Biblia, pero merong mababasang faith apart from work. So if it is apart from work, and therefore it means alone. Kung sola scriptura, bakit walang salitang alone? Hindi yan ang ibig sabihin ng sola scriptura, kaya hindi natin yan ipagtatanggol. Ang sola scriptura hindi ibig sabihin na word for word mababasa natin dahil ang salitang Trinity ay wala sa Biblia. Pero malinaw na itinuturo ng Biblia ang Trinity. So wag nating hanapin ang mga terminolohiya. Pamimiluso po yan. Kasi kung maghahanap tayo ng lahat ng terminology, walang incarnation. May mababasa ka bang incarnation sa Bible? Wala. But we believe in the doctrine of incarnation. Ang Diyos ay naging tao. There's no word incarnation in the Bible. Trinity, wala. But the teaching is there. So walang sinasabing justified by faith alone. Walang apelyedong alone na mababasa. But the declaration is there. Kinakailangang hangaan natin ang ating buhay na Diyos dahil sa kanyang soberanong biyaya. At ang lahat ng mga inaring ganap, merong ebidensya. At yun po ang pag-aaralan natin sa darating na linggo, Lord be willing. Sanctification and glorification. Iwasan po natin ang self-righteous spirit at sasabihin natin, justified na ako in the sight of God. Ang galing ko. Ang tunay na nakakaunawa na siya ay itinuring na matuwid sa harapan ng Diyos sa pamamagitan ng biyaya lamang, there's no cause for boasting. Sinasabi ng ating kinakanta, favorite hymn ng Salitran Covenant Bible Church kasi nakakakanta talaga ng maayos. Boasting excluded, pride I abase. I now am a sinner saved by grace. Only a sinner saved by grace. Kailan ang justification nangyayari? In the future pa? Romans chapter 5 verse 1. Kailan ang justification nangyayari? In the future pa? Or it is a present reality? Kaya't yamang tayo'y inaring ganap, being justified. So ibig sabihin, justification is a present reality. At ang opposite ng justification ay condemnation. And then ang condemnation ay wala na sa atin ngayon. Romans chapter 8 verse 1. Ngayon, wala nang kahatulan sa mga na kay Kristo Jesus. And that means justification is a present blessing. Being now justified by His blood. That's the language of the scriptures. And there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. And we glorify God now for the justification that we enjoy at present. Now, para sa mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo.
Kung ang sino man ay mapapahamak dahil sa kanilang kasalanan, yamang ang Biblia ay nasa atin na, at yamang ang online preaching ay abundant ngayon. Sumasagana ngayon ang online preaching. There is this massive evangelization all over the world. At pinapaliwanag ang doctrine of justification by faith in Christ alone. At ang gospel ay abundant sa ating kapanahunan ngayon with this digital age. Friend, if you will still perish in your sin, all of the blame is on you. All of the blame is on you. It's nobody's fault but yours. Hindi mo pwedeng sabihin na walang tagapagligtas. Hindi mo pwedeng sabihin walang batayan upang mapatawad ka at ariing ganap. Hindi mo pwedeng sabihin tumatanggi si Jesus na iligtas ka, kaibigan. Sinabi ni Jesus, ang sino mang lumapit sa akin kailanman hindi ko itataboy. Hindi mo sinabing walang paanyaya. Inaanyayahan. In fact, pleading pa ang sinasabi ng 2 Corinthians chapter 5 verse 19. We plead, we beseech you in Christ's behalf, be reconciled to God. Now, kumusta ka, kaibigan? Are you justified by the blood of Jesus? Or you still cling to the merit of your own righteousness when your own righteousness is just a filthy rag in the sight of God? If you are condemned, that means you are condemned willfully and wickedly, because the offer of pardon and redemption is before you. The gospel proclamation is before you. And if you are condemned, it is a willful, deliberate refusal on your part. Do not wait for tomorrow may be too late. Come to Jesus Christ right now. Believe in Him, trust in Him, and rest your case in Him. The righteousness of Jesus Christ will be counted as yours if you will repent of your sin and turn to Christ. Ngayon na, tayo po ay manalangin. Salamat po, aming Panginoon, sa umagang ito, sa inyong salita. At naway naging malinaw ito, despite technical problems that we've encountered. Naway hindi po ito makakahadlang sa lahat ng, sa inyong mensahe ng justification freely by your grace through the redemption of the blood of Jesus Christ. And we receive that justification by faith alone. Tulungan ninyo ang bawat isa na maunawaan ito. Buksan po ninyo ang mga mata ng bawat isa. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.